ليه أربع كام يوم بابا يوش تنان تتنان تنان تتنان panibagong araw. So yun guys, since marami nagre-request sa inyo na gawan natin ng review yung account ni Shadow Break. So yun, luckily, pinahiram niya saglit yung account niya sa atin para ma-review natin yung account niya. Kasi nga sobrang imba nito para sa Master 1, di ba? So bago natin simulan guys, yung mga nagpapa-shoutout is ilalagay natin sa end of the video. So yun guys, simulan natin to. Let's go! Like a Hellcat! So yun guys, bago natin simulan is malaking credits muna kay Shadow Break kasi nga hindi magiging possible tong video na to kung hindi niya pinahiram yung account niya. So i-review natin yung account niya, makikita natin yung inner stats at the same time makikita natin yung mga gamit niya. Kasi nga kapag halimbawa yung character ko yung ginamit ko pang view sa kanya, limitado lang yung makikita natin. Ang makikita lang natin is yung base stats niya, di ba? Unlike kapag i-open mo mismo yung character ni Shadow Break, makikita mo yung lahat. So yun, kumuha muna tayo ng permission sa kanya na ipapakita natin yung mga gears, equipment, and mga builds niya. So pumayag naman siya. So yun, malaking credits kay Shadow Break. Shoutout din sa'yo men, salamat. So una nating tignan guys yung base stats ni Shadow Break. So saan ba natin makikita yung base stats? So i-click lang natin yung character icon natin. Pag-click mo ng character icon, punta ka lang ng character. Yan, pag-click mo ng character, yan na yun. Basically, ito na siya. Yan yung tinatawag na base stats, yung nakikita ng co-players mo. Kapag binugir ka niya, makikita niya rin yung base stats mo. Pero gusto ko lang bigyan ng malaking thumbs up si Shadow Big dito sa account niyang to. Kasi nga, sobrang solid guys. Imagine mo yung battle power niya is 3.7M. Master 1 guys ha, check nyo to. Master 1 pa lang siya, level 91. So, isipin nyo yun, wala pang godhood, wala pang awaken. Tapos meron siyang physical attack na minimum na 2,953,395. Then meron siyang maximum na physical attack na 3,146,380. Yan guys, tandaan lang natin tong physical attack ni Shadow Break. Yan, ito yung physical attack niya guys. So ulitin natin, meron siyang 2,953,395 na minimum guys ha. Tapos meron siyang maximum na 3,146,380. Yan yung physical attack niya. Kahit spender guys, mahirap i-achieve yung ganyan sa 3.7 MVP. Sobrang hirap niya. So sobrang galing din nung nag-build dito. So malaking thumbs up sa kanya. So tandaan nyo yan guys. So hindi naman natin ikukumpara. Titingnan lang natin kung yung sinasabi ko na hindi akma yung ano niya, physical attack. Sobrang taas kasi. So hanap tayo ng 4 MVP guys. Papakita ko lang sa inyo na hindi akma yung physical attack ni Shadow Break dun sa battle power and level niya. Kasi nga Master 1 tas 3.7 MVP tas meron siyang physical attack na 3.1M, di ba? Sobrang solid nun guys. Ito guys, magpapakita ko sa inyo na mga spender din. Ito guys, hindi natin kinocompare ha. Para lang mapatunayan ko sa inyo na mataas masyado yung physical attack ni Shadow Break. So tingnan natin to si ano, si Gotoki siguro. Tingnan natin, 4.2M. So meron siyang physical attack guys na 2,343,000 minimum. Tapos meron siyang maximum na 2.6M. Huwag na natin sama yung butal, di ba? So 4.2M. Pero mataas pa rin yan guys. Ginawa ko lang yun para makita nyo na masyadong mataas yung ano niya. So hanap pa tayo ng iba guys para sabihin nyo hindi lang isa yung tinignan natin. So tingnan natin si ito, si Keisu. Kung makakikita nyo dito, meron siyang 1,936,000. Tapos meron siyang maximum na 2,169,000, diba? So mataas talaga yung kay Shadow Break para sa 3.7M battle power. So ibig sabihin nun guys, sobrang galing din nung nag-build talaga nung kay Shadow Break, diba? So balik na tayo dun sa sinasabi natin sa base stats. Tapos meron siyang physical depth and M depth na almost 900,000 minimum. Tapos almost 1M yung maximum. Mataas yan guys ha. Para sa Asuri kasi yung ano niya guys, yung Asuri yung gamit niyang spirit. So basically ang nangyayari pag Asuri kasi yung gamit mo, damage bonus yung nabubus sa'yo.
So, sobrang taas nito. Pag naka-maiden to, guys, nasa 1 million mahigit, baka nasa 1.3M pa. Tapos meron siyang max HP na 34,329,999. So, yun yung base stats ni Shadowbreak. So, punta tayo ng assign, guys. Tignan natin yung hit and play ni Shadowbreak. So, merong hit si Shadowbreak na 744,979. Then, meron siyang play na 268,764, which is mataas din, guys. So, punta na tayo agad ng inner stats para makita nyo. Sa inner stats naman, guys, meron siyang 200 physical and magical bonus. Meron siyang 273.5% na physical bonus. At the same time, meron siyang magical bonus na 271.6%. Then damage absorbed 257%. Tapos double damage na 91%. Damage reduced, damage resist, meron siyang 109 na damage reduce, damage resist, meron din 74.79%. Tapos yung isa sa pinakamahalagang din, guys, is yung ignore defense na meron siyang 51.651%. Tapos meron din siyang damage penetration total of 162.476%. So yan yung inner stats ni Shadowbreak, guys. Tapos meron ito guys, napansin niyo. Meron siyang 842,000 na maximum na fire attack. Sobrang taas niyan, guys. Bakit? Kasi nga wala pa siyang awaken accessory. Kasi nga master 1 siya, 'di ba? Basically, hindi pa siya pwedeng mag-awaken. At the same time, limited pa lang yung mga soulstone niya. So saan 'yon? Papakita ko sa inyo yung soulstone na tinatawag, guys. Dito yung sa Elemental Guardian 'yan. Pag-click mo ng Elemental Guardian, lalabas agad yung soulstone. So ang fire attack niya is nasa 840,000 mahigit, 'di ba? What more kung naka-unlock ko lahat, 'di ba? So papalo ng 1M mahigit siguro 'yon. Tapos punta tayo ng accessory, guys. Sa accessory kasi, guys, meron tinatawag na awaken, which nandito nakalagay 'yon, 'yan, yung missing dito kasi nga master 1 pa lang siya, level 91. So hindi pa siya pwede mag-awaken. Mag-a-unlock yata 'yon, kundi ako nagkakamali, is master 2. So kung makakapag-awaken siya, sobrang laki din ng bigay nun, guys. Kasi yung apat na accessory dito, kung di ako nagkakamali, is fire element. So mabubos din yung fire attack ni Shadowbreak once na tumungtong siya ng Master 2. Tapos tignan na din natin yung mga stats no accessory niya. So meron siyang Token of Supremacy na double damage, damage absorb, and damage penetration na stats. Tapos meron siyang Yin Yang na meron damage penetration and double damage. Tapos meron siyang Polar Holy Light na damage penetration and double damage din. Tapos meron siyang Soul Banishing Feather Gourd na meron double damage and damage penetration. At the same time, meron Excellency Strike. Tapos meron din siyang Demon Slaying Blade na meron damage penetration and damage absorb also. Tapos ang huli, meron siyang Kennen Battle Bow na merong double damage and damage absorb. Yan, yan yung set of accessory niya. So punta naman tayo, guys, sa punta muna tayo sa gears niya, sa mga gears. So punta tayo ng character. So ang gears ay character, tuloy backpack ba yun? Yan, sa backpack, guys. Sa backpack, guys, ang gears niya, meron siyang Rank 11 Archangel na with Lucky Strike. Yan, tingnan natin yung mga gem na nakalagay. So meron siyang polish gem na level 10 and level 9 combination, all polish. Tapos dito is rank 10 with Lucky Strike. Yan, tingnan natin yung gem na nakalagay. Polish gem din na level 9 and level 8. So yan, tapos meron siyang Rank 11 na Kalima Gears yung suit niya. Yan, Rank 11, Kalima Gears. Almost Excellency Resist Stats. Tignan natin yung ano pala. So yan, naka-refine na Sapphire. So nakag-focus si Shadowbreak sa pagpapalish ng yung red, yung ruby. Na-disconnect pa tayo. And wait lang, guys. Dahin natin saglit. So, balik tayo sa bag. Yan. Punta naman na tayo sa accessory, guys. Meron siyang accessory na rank 9 pa lang yung suit niya, guys, ha.
So right, rank 9, meron niyang ignore defense na 7%. Kapag tumungtong na yan ng rank 15, kundi ako nagkakamalay, rank 15, 10% na yung bigay niyan eh. 10% ignore defense. So another 3% ignore defense yun, di ba? So, kaso hindi pa siya makapagsutan kasi nga, medyo mababa pa yung level niya. Pero, sobrang, ano, yung battle power, base stats, inner stats na Shadow Break is sobrang, sobrang laki para sa level niya, eh, no? Sobrang nakakabilib lang din. So, meron siyang ring na merong attack bonus. Yan. Tapos, meron din siyang ring na Excellency Strike. Tignan natin yung gem pala na nakalagay. So, meron nakalagay na Refine Ruby. Level 9 and level 8. Tapos dito sa kabila is Polish and Refine. Level 8 and level 9. Yan guys, meron ding suot si Shadowbreak na badge. Archangel badge na rank 9. Attack badge niya is rank 9. Tapos Polish. Polish Ruby din yung nakalagay. Rank 9 and rank 8. Tapos yung depth badge niya naman is rank 9 din. So yan yung gears ni Shadowbreak. So punta na tayo guys ng mount. Sa mount niya naman is ang gamit niya, meron siyang ano, yung parang kay Goku, yung Clinto, yung King ano, yung Cloud ni Goku. So punta tayo ng skin, guys. Tignan natin yung mga skin. So yan yung mga skin ni Shadowbreak. So yung naka-battle sa kanya ngayon is itong Battle Horse na merong stats na attack bonus 8%, damage amplification 3%, damage penetration 5%, and meron din excellency strike na 5%. Tapos marami din siyang extra mount na sub-mount niya. Yan. Punta din tayo ng riding suit, guys. So, merong riding suit si Shadowbreak na excellency and depth bonus combination. Tapos itong sa kabila, ganun din, excellency and depth bonus combination. Tignan pala natin yung gem na naka-equip. Refine topaz lang din. Tapos dito, guys, maganda to, ah. High excellency strike at the same time meron 2.3 attack bonus. Yan, refine ruby din. Tapos dito sa kabila merong 5.6% attack bonus. Sobrang taas ha, ang ganda nito. Meron ding refine ruby level 8. Yan, tapos itong huli is 5.5 depth bonus. Yan, mataas din. Yan. So sa awaken, tignan natin. Sa awaken, naka rank 4 na siya. Rank 3, rank 4. So 1, 2, 3, tatlong rank 4 guys yung sa awaken ni Shadowbreak. Tapos dalawang rank 3. Yan yung sa mount ni Shadowbreak, guys. So ano pa bang din natin napuntahan? Punta tayo ng ano pa ba? Spirit. Sa spirit niya naman guys is gamit niya is Azuri Flame. Yan, na merong excellency resist, excellency strike, double damage stats. Tapos meron din siyang double damage and damage penetration na Razor. Tapos meron siyang double damage, excellency strike, lucky strike, and damage bonus na Lamp Genie. And meron siyang Sand Golem na damage bonus, ignore defense, double damage, and excellency bonus. So yan yung set of spirit ni Shadowbreak, guys. So soon siguro mag papalit yun si Shadowbreak ng Sage pag nakompleto niya na. Alam ko wala pang pig si Shadowbreak eh, kaya hindi pa niya nasusot yung Sage niya. Yan. Kasi nga yung Sage, diba, invulnerable yun. So, sa Spirit Gears, tingnan din natin, guys. Sa Spirit Gears niya, merong High Excellency Strike and 2.3 Attack Bonus. Sobrang taas nun, ha. Tapos, Excellency Resist and Depth Bonus. Maganda. Tapos, ito, Excellency Strike and Attack Bonus at the same time. Then ito, excellency resist and depth bonus. Tapos ito, attack bonus. O, mataas din. Dito sa kabila is depth bonus. So, magaganda yung ano guys. Kung i-rate natin yung gears ni Spirit Gears and Mount Gears ni Shadowbreak is nasa ano na. Sabi mo na 9 over 10. Yung sobra halos lahat nung accessory niya is sobrang gaganda ng stats. Compare dun sa akin guys ha, siguro yung sa akin nasa 6 over 10 lang. Hindi pa ganito kagagandang stats. Sobrang high excellency strike tapos high attack bonus yung mga spirit and mount gears ni Shadowbreak. So thumbs up sa kanya. Tapos tignan natin yung heart of spirit ni Shadowbreak. So meron siyang apat na orange na heart of spirit, which is plea,
damage bonus, physical attack, and physical depth. The rest is purple na. So yun guys, yun yung ano. So subukan natin siguro sa ano, subukan natin sa all server event. Tignan natin yung damage niya. Sobrang sakit nito for sure. So yan, punta tayong all server. Try natin yung damage ni Shadowbreak sa all server event guys. So currently silver 1 si Shadowbreak. Yan. Kaso nga lang 9-12 na, nalate na siya sa bonfire. Siguro pagtapos nito guys, tatapusin na natin yung video para malagin niya na. Kasi baka magbo-bonfire pa si Shadowbreak. Saan ba yung buff dito? Ayun, ang kasakit, diba? Sakit. Try natin isa pa. Sakit ng damage niya, diba? Yan guys, try pa natin maganap ng isa pang kalaban. Tapos, end na natin yung video kasi baka magbo-bonfire pa si Shadowbreak. Dumako na pala tayo sa shoutout pagtapos ng laban na to. Kaya silver 1 na pala siya, going to gold na. Kasan tagal ng kalaban natin? Yan, meron na tayong kalaban. Sobrang sakit nung ano eh, nung damage ni Shadowbreak. Imagine mo yung 3.1M physical attack, diba? Sobrang sakit nun pag tumama sa'yo. Si Vodka ang kalaban natin. So yun guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. Pero bago natin tapusin tong video na to is mabilis ang shoutout muna. Yan, galing kay Alex Torres. Sabi niya shoutout idol. Yan, shoutout sa'yo men. Kay Adrian Perez naman, pa-shoutout boss Shine the Arrow ng S325. Yan, shoutout sa'yo. Pa-shoutout rin boss sa Alliance Alamat at Impeccable. Yan, shoutout sa inyo guys. Galing naman kay Alvin, pa-shoutout Lods Old Server S30 Calvin G. Yan, shoutout sa inyo men. Tapos kay Rudy, sabi niya pa-shoutout Lods Server S420. Yan, shoutout sa lahat ng S420. Kay John Paul naman, sabi niya shoutout Lods Second po. Yan, shoutout sa inyo men. Yan, sino pa mo nagpapa-shoutout? Kay Beans Espiritu, shoutout next bid. Yan, shoutout sa inyo men. Salamat. Sino pa mga nagpapa-shoutout dyan? Ito, galing kay Zero, newbie player sa MUS448, pa-shoutout po kung pwede. Sub Zero, salamat Lodi. Yan, shoutout sa'yo men. Yan, kay Petmalu TV Gaming, shoutout din sa'yo Lods. Sa mga di pa nakasubscribe kay Petmalu TV Gaming, click nyo na yung subscribe button sa channel niya. Yan, kay Axel, pa-shoutout S142. Yan, shoutout sa'yo men. Yan, sino pa mga nagpapa-shoutout dyan? Ito si Arbin Lunero. Sabi niya, dalawang beses na ako nag-try Lods, pero wala pa din. Pero noong last event, dalawang laki AA. Yan, shoutout sa'yo men. Shoutout Alski ng S273. Yan, shoutout sa'yo men. Yan, sino pa mga nagpapa-shoutout? Ito kay Paul Daligdigan. Ba't ang malas ko, idol? By the way, pa-shoutout Lods Padax 88 Server S402. Yan, shoutout sa'yo, men. Yan, sino pang mga nagpapa-shoutout? Tignan lang natin. Wala na yata nagpapa-shoutout. So, yan guys, yun lang naman mga nagpapa-shoutout. Sana nag-enjoy kayo sa character review natin kay Shadowbreak. So, yan guys, hanggang dito na lang. More power! More!